Good day everyone, my name is Ronald Angelo Enrico at ang tawag sa akin ng mga estudyante ko ay SirGelo. I'm currently teaching grade 10 in field of mathematics sa Manila Plains Colleges. So, kids nowadays always saying that ang hirap ng math is complicated, but the fact is, math is the easiest among other subjects. The only problem is kung paano nila i-handle ang subject na to. So, going back, maggagawa lang ako ng konting flashback. Nung ako'y high school pa lamang, nahihina din ako sa math noon. Pero, hindi ako sumuko para pag-aralan nito. In fact, kinuha ko pa nga siyang major ko, Bachelor of Science in Secondary Education, major in Mathematics. Ang problema lang naman natin dito kung paano natin siya tatanggapin sa sarili natin. Pero hindi talaga siya mahirap. Kasi math is everywhere. But no worries, I'm here making this video para ma-improve natin ang kakayahan nyo sa subject na mathematics. So for today's episode, I'm going to share some tips for math success. So for tip number 1, master the basic operation. Ano nga ba ang basic operation? So pag narinig natin ang basic operation, dito na papasok si addition, multiplication, subtraction, and division. Paano nga ba natin siya ma-master? Siyempre, sunayin lang natin yung sarili natin na mag-solve ng problem, i-apply natin ng addition, subtraction, multiplication, division. In fact, paggising natin ng umaga, na-apply na natin kagad si math. Sa paano paraan? Sa pagtingin natin sa oras. Pagpasok natin sa school, makikita natin, magbabayad tayo ng pamasahe, bibili tayo, na-apply na natin si math, addition, subtraction, math is everywhere. So, for tip number 1, basic operation, master lang natin yan. Kasi magagamit natin yan hanggang college. From elementary to college. Or kahit makapagtapos na tayo, makahanap na tayo ng trabaho, magretiro na tayo, magagamit pa rin natin si basic operation. Yan ang hindi mawawala pagdating sa mathematics. So for tip number 2, fight not to miss a class. Karaniwan, ito ang sakit ng mga bata, di ba? Mathematics, nakakaantok. Mas pipiliin pa nilang magkating classes, umabsent. So, dito naman, sa mathematics na subject, pag umabsent ka, patay ka. Ang ibig kong sabihin ay, once na umabsent ka at na-miss mo ang isang topic, mahihirapan ka ng mag-recover. So, hanggat maaari, kahit pumasok ka lang, makinig ka lang, hindi na kailangan mag-recite, mag-quiz ka lang, okay na yan. Basta ang mahalaga, hindi mo ma-miss ang subject, hindi mo ma-miss ang topic. Kasi ang math, backfire. Kung ayaw mo sa kanya, lalong ayaw niya sa inyo. Diba? Makaka-relate ng mga ibang estudyante yan. Okay, so for tip number 3, find a friend to be your study partner. So, ito ang pinamahalaga sa lahat. Hanap ka ng kaibigan. Hindi ko naman sinasabi na kahit sobrang galing or kahit magaling ka na is magaling na rin yung hanapin mo. So, kung meron tayong sense of sharing at gusto nating may angat yung mga klase natin na medyo below sa klase, hindi naman mahirap ito. Kumbaga parang peer tutoring lang siya. Sabi kasi dito, find a friend to be your study partner. We all have the reason for our legitimate absences. For example, emergency, kailangan mo talaga mag-absent or may sakit ka. So, hahanap ka ng paraan or humanap ka ng kaibigan mo na mag-take down notes ng mga pinag-aralan sa lesson, and pagdating niyo sa bahay or pagdating ng gabi is magtatawagan kayo, mag-uusap kayo kung ano yung ganitong topic, ano yung topic ngayon, para hindi natin ma-apply tip number 2 na try not to miss your class, para
makahabol ka pa niya sa subject. At saka one thing more, maganda pag meron kang friend na makakasama dito sa math subject. Bakit? Before examination, pwede mo siyang kasamang sa review. Pwede mag-discuss kayo pareho, sabay kayo, mag-review kayo pareho. Para meron kayong goal na makapasa sa subject. So, for tip number 4, establish a good relationship with the teacher. Ito na nga ba yung sinasabi ko? Kaming mga high school teacher is merong hinahawakan 200 students, 100, or sometimes mas marami pa. So, ang important is ma-distinguish mo yung sarili mo. During the first week of school, introduce yourself. Let your teacher know that you are interested in the class and welcome the opportunity to learn. Ask questions to show you are paying attention sa klase ko or sa klase niyo. Kahit sino man ang math teacher ninyo, pay attention, ask the question. At saka isa pa, kami mga teacher is, kung gusto mo sa subject namin, kung mahal mo ang subject namin, gagantihan namin yan, susuklian namin yan by the means of grade, di ba? At saka kami naman is, lahat naman gusto namin, pero syempre mas gusto namin yung mga interesado talaga sa klase. Gusto namin yung medyo malartal, medyo rumirecite, pero okay lang din naman kung papasok, basta ang mahalaga, interesado ka sa subject. At interesado ka sa teacher, hindi mo siya kinukontra. Dapat sang-ayon ko palagi sa kanya. So, for tip number 5, analyze and understand every mistake. Dito pumapasok ang pride. So, sabi kasi dito, our culture has become perfection focused. So, gusto natin perfect tayo, angat tayo sa competition, gusto natin tama tayo, pero just admit or accept the fact na nagkamali ka. Dapat i-analyze mo yan, every mistake. Dapat tanggap mo na mali ka. Bakit? Kasi once na pinilit mo ang gustuhan mo, hindi yan maganda. Kasi dapat talaga nakikinig ka, marunong ka mag-share sa iba, nakikinig ka rin. And mistake is dapat hinahanap mo maigi ang mistakes. Kunyari, sa isang problem solving, you must analyze the problem first before answering para makaiwas sa mistake. Yun lang naman eh. On how to pass mathematics, dapat tama lang siya, di ba? Steady lang ka dito. Analyze mo lang. Understand every mistake. So, for tip number 5, basic skills are essential. Ano nga ba yung mga basic skill? Nasabi ko na kanina si basic operation. So, basic skill. Ito yung, for example, is yung multiplication table. Basic skill. Dapat, alam mo rin sila. Alam mo mag-add. Alam mo mag-subtract. Alam mo mag-divide. Pero most important is yung multiplication. Ano lang naman yung i-memorize sa atin yung multiplication? Multiple of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. It is so easy. May mga tricks dyan. For example, 9 times 6 is equal to 54. So, next episode, nabagan ninyo ang tricks in multiplication table para madali nyo lang siya masagot. So, yun, tandaan yan. Kapag kayo nag-practice dito, or hindi nyo pa siya gaanong gamay si multiplication table, pwede kayong gumawa ng checklist ninyo or flashcard. Yung flashcard ninyo, para lang naman ma-review nyo siya. Multiple of 1, ano ba yun? 1 times 1, times 2, times 3, times 4, times and so on and so forth, hanggang makarating ka ng times 9. Ganun lang naman siya eh. Pag-aaralan mo maigi, times 10. Ganun pa siya, di ba? Minsan, flashcard, practice. Kasi alam naman natin, there is always room for improvement. And for the last tip number 7, get help fast. If a student realizes that something is difficult, he should ask much help as possible. Seek help as much as possible. Huwag tayong lumunok ng pride na pag nahirapan ka, ay hindi,
ako na lang, pag-aaralan ko na. Huwag ganun. Always ask your teacher. Kasi we're open for suggestion. We are open for advice. Kaya naman, pag nahirapan ka sa isang tanong o sa isang problem, huwag ka na mahiya. Tanong na kagad. Mahirap naman yung kinikimkim mo yung tanong na yan, hindi mo pa itatanong sa akin. So, tandaan na lang yung mga tips na yun. Number 1, basic operation. Mastery of basic operation. Number 2, fight not to miss your class. Pag umabsent, tandaan, sayang ang baon na binibigyan ng parents natin, sayang yung pagod nila. Sulitin na natin habang malakas pa sila. Tapusin na natin pag-aaral natin. Number 3, find a friend as your partner, study partner. Number 4, establish a good relationship with teacher. Number 5, analyze and understand every mistakes. Number 6, basic skills are essential. Yung multiplication table. And for the last, get help fast. Huwag mong solo, magpatulong ka. Huwag kang magmamataas ng pride. Always seek for help pag nahirapan. And that's all do for today. Hintayin nyo pala yung episode ko ng tricks, mathematic tricks para sa inyo. Para rin naman mas mapadali ninyo, for example, sa multiplication table. So that's all for tonight. So, SirGelo saying good night and God bless.